naman. Asa ko na sayon, boss? Bawag o straight? Sayon kay straight nga. Kaya naman. Kaya ng baog. Tuliron. Oh, mayo yun na ang straight. Oo, pareha na siya nabuhay nga straight. Awa may ayo ng liko-liko. Bawag! Kay! Kay lami! Ang bahog, sir. Kay! Para challenge sa iksod. Ay, straight, sir. Kay! Kay sayon na idugit. O nga, ang bawag kay mga liko-liko man. Straight lang. Kay! Bakit rin liko-liko kay mga liwa? Kaya nga naman. May nagaditso-ditso. Dili ko ba? Ang baog. Straight, kaya di naman na kinahanglan straighton ang straight daan. Ang bawag? Di, kanang straighton pa man. Ang straight, good sir. Kaya naman. Kay straight man, di man lisod. Ang bawag? Lisod yun na sir, kay bawag man. Aman!